Walang hiya ka talaga, Bardok. Ikaw, napakatamad mo talaga. Sabi mo, hindi ka nakapag-igib ng tubig. Tapos ngayon, meron ka naman palang ipapainom sa akin. Ano to, pekto? Tatay Kanor, hindi naman talaga ako nakapag-igib ng tubig eh. Kaya nga ako pupunta dyan sa may inidoro para may mainom ka. Ay! Ang klasik talaga. Klasik! IFM, ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Milo Powdered 22 grams o 2 empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo Powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Milo. Get champion energy every day at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok. Swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Miyembro ka ba ng SMP o samahan ng mga malalabigang Pasko? Huwag nang mag-alala. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na!
That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Milo. Get champion energy every day. IFM ay aking best friend. I saw mommy kissing Santa. I saw mommy kissing Santa. I saw mommy kissing Santa. I saw mommy kissing Santa Claus. I saw mommy kissing Santa Claus underneath the mistletoe last night. She didn't see me creep down the stairs to have a peek. She thought that I was tucked up in my bedroom fast asleep. Then I saw mommy tickle Santa Claus underneath his beard so snowy white. Oh, what a laugh it would have been if Daddy had only seen mommy kissing Santa Claus last night. Ow! I saw mommy tickle Santa. I saw mommy tickle Santa. I saw mommy tickle Santa. I saw mommy tickle Santa Claus. Ow! I saw mommy kissing Santa Claus underneath the mistletoe last night. She didn't see me creep down the stairs to have a peek. She thought that I was tucked up in my bedroom fast asleep. Then I saw mommy tickle Santa Claus underneath his beard so snowy white. Oh, what a laugh it would have been if Daddy had only seen mommy kissing Santa Claus last night. Ow! I saw mommy kissing Santa. I saw mommy kissing Santa. I saw mommy tickle Santa. I saw mommy tickle Santa Claus. Ow! She saw mommy kissing Santa Claus. I did. I really did see mommy kissing Santa Claus. And we're gonna tell our dad mommy kissing Santa Claus last night. Ow! That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. That song was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. Kahit walang Christmas tree at Christmas lights, Paskong Pasko pa rin ang feeling! Ay, Pasko na! Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Cancer. May talent ka pero di mo ginagamit. Sayang naman. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Hey Mike, how are you going to die? Walang hiya tong pariner na to. Tinawag pa kong bite na ako naman si Kanor. Gusto na pa ako mamatay ngayon. Walang hiya. Oh, is that an apple that you are eating? Yes, Joe. This is an apple. Why? Oh, in our country, only poor people eat apple. Is that so, Joe? Is that so? By the way, Joe, is that banana that you're eating? Yes, this is banana. Oh, here in our country, only monkey eat banana. Yay!
Classic talaga. Classic. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok, swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Sigurado napapasabay ka na! Marami pa! Para good vibes ang umaga! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Puso ko'y namamasko. Sana ay malaman mo. La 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 la, ang himig sa salim ng pag-ibig. Puso ko'y namamasko. Sana ay pakinggan mo. Narararara ang tiyempo. Ikaw ako, sabay tayo sa awit ng Pasko. Sa iyong pagbalik, ako'y nananabik sa bisperas ng araw ng Pasko. Tala ay magniningning sa iyong pagdating. Puso ko'y namamasko sa piling mo. Nahanap ko muli. La la la, la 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 la, la. Puso ko'y nagdiriwang, ikaw na lang ang siyang kulang. Narararara ang tiyempo. Ikaw ako, sabay tayo sa awit ng Pasko. Sa iyong pagbalik, ako'y nananabik sa bisperas ng araw ng Pasko. Tala ay magniningning sa iyong pagdating. Puso ko'y namamasko sa piling mo. Nahanap ko. Puso ko'y namamasko sa piling mo. Nahanap ko sa iyong pagbalik. Ako'y nananabik sa bisperas ng araw ng Pasko. Tala ay
sa iyong pagdating. Puso ko'y namamaskot sa piling mo. Nahanap ko muli. La la la, la la la, la. Iisa ang hiling sa Paskong darating. Sana ay sambitin na ako'y mahal rin. Kung ilang Pasko na naghintay, pag-ibig mo'y iaalay sa puso ko habang buhay. Kahit lagi kang kasama, kausap, kapiling, ang Pasko ay parang kulang kung di ka sa akin. Bakit ba di ba sabihin ako ay mahal mo rin? Yan ang tangi kong dalangin sa Paskong darating. Iisa ang dasal sa Paskong daratal, pag-ibig na tapat. Sana ay maganap kung ilang Pasko ang nagdaan. Pag-ibig mong inaasam sa akin, ang Pasko ay ikaw. Kahit lagi kang kasama, kausap, kapiling, ang Pasko ay parang kulang kung di ka sa akin. Bakit ba di ba sabihin ako ay mahal mo rin? Yan ang tangi kong dalangin sa Paskong darating. Iisa ang hiling sa Paskong darating. Sana ay sambitin na ako'y mahal rin. Kung ilang Pasko na naghintay, pag-ibig mo'y iaalay sa puso ko habang buhay. Kung ilang Pasko na nagpastay, pag-ibig mo'y iaalay sa puso ko habang IFM ay aking best friend. Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa'yo? Bakit ba naman kailangan lumipas?
ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa iyo? Bakit ba naman kailangan humisan pa? Ang tanging hangad ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Ang bango ng Pasko ay walang katumbas. Parang lumang pagpati na di kumukumpas. Parang bagong damit, kay linis, kay puti. Hindi pa nakaranas ng mansya at dumi. Ang bango ng Pasko, regalong hatid, ang ihip ng pag-asa tuwing Disyembre. Ang bango ng Pasko, ng hapinan sarap, pagkasama ang pamilya, walang katumbas. Ang bango ng Pasko ay walang katumbas. Ang bango ng Pasko ay walang singsaya, tamis ng halakhakan sa biyayang dala. Ang bango ng Pasko ay walang singsara, simoy ng pag-ibig at pagkakaisa. Ang bango ng Pasko, biyayang hatid, ang ihip ng pag-asa tuwing Disyembre. Ang
Bango ng Pasko, sana lahat makatanggap. Thank you! Thank you! Ang babait ninyo! Thank you! Bitin ba, Idol? Sa susunod ulit! Tuwing umaga, ito ang iyong Christmas sabit! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng tigisang raffle coupon. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang. Your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Pasko kami namamasko. Pasko ng Fruity Pop at Pochi, Frutos at ng Champi. Lamig ng iCool, kilig ng Be Fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na chop. Bigyan mo pa ng Monami, Yaki at so lucky. Pasko, Pasko kami namamasko. Maligayang Pasko po mula sa Colombia. Masarap na pambaon sa lakad ng pamilya, mapa-road trip man o beach ka pa. Pochi Gummies ang kasama. With champion energy, nutrients from Milo. Protein, big complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Get energy now. Champion energy drink. Milo every day. Milo every day. $3 piece for champion energy drink. Milo every day. Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the champion way. Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok, swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Ay, 6 o'clock na! It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapatangzap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Call it love and devotion. Call it a mom's adoration. Foundation, a special bond of creation. For all the single moms out there going through frustration, clean bandit, China ball, and
looks so nice by the water. She's gone astray, so far away from her father's daughter. She just wants her life for a baby. All on her own, no one will come. She's got to save him. Daily struggle. She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Stay up there. She Stay up tells him there. your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to do. Stay up So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby. Don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby. Don't you cry. Rock-a-bye. Rock-a-bye, rock-a-rock-a, rock-a-bye. Rock-a-bye, rock-a-rock-a, rock-a-bye. Single mom, what you doing out there? Facing the hard life without no fear. Just see and know that you really care. Cause any obstacle come, you well prepare. And no mama, you never shed tear. Cause you have to set things year after year. And you give the youth love beyond compare. You find the school fee and the bus fare. Or in the pops disappear. In a wrong bar, can't find him nowhere. Steadily your workflow, everything you know. So you not stop, no time for your dear. Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby. Don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby. Don't you cry. Bang, bang, bang. Alright then. Rock-a-bye, rock-a-rock-a, rock-a-bye. Rock-a-bye, rock-a-rock-a, rock-a-bye. Rock-a-bye, down by the cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rock-a-bye, down by the cry. Angels around you, just dry your eye. Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says. She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Stay up there. She Stay up tells him there. your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life.